everyone! Welcome back to my channel, and to those who are new, welcome! And what we're gonna do today is we're going to eat all this food here on the tray. I have chicken feet here. It's still burning hot. It's still really hot. I've got a Portuguese tart here that I bought from Lidl, and slices of cucumber, and I have Victoria vine tomatoes and raspberries. And I also have a glass of red wine here because I'm celebrating my 1K subscribers. Yes guys, I already have 1K plus subscribers. So I'm really grateful, and thank you all for tuning in with me. And thank you from the bottom of my heart, and really thank you, and I'm really happy. I'm so over the moon. So that's why I'm celebrating, and I'm having this feast right now. So cheers guys, thank you very much. So without further delay, let's eat. Upakan na natin tong chicken feet. Ayan, sa ibabaw is coriander. May lagayan ako ng buto sa ilalim. Mahilig talaga akong kumain ng paa ng manok eh. Tsaka masarap talaga siyang i-pair sa red wine. Ang lambot! Tama lang yung pagkaalat niya guys. Ang lambot niya. Alam niyo ba guys, maraming health benefits ang dulot ng chicken feet. Kung gusto nyo malaman yung health benefits, i-google nyo lang. Joke. Hindi, magbibigay ako ng ibang example ng health benefits ng chicken feet. Ang sarap. It gives good collagen. At saka, pang-boost siya ng immune system. Halimbawa, nagkaroon pa kayo ng sakit, ganun, madali siyang gumaling. Yung mga sugat, ganun, madali kanyang pagalingin. And guys, maganda siya sa nails. Tsaka sa pangpatibay daw to ng tuhod. Tsaka maganda rin siya sa skin. Nakadalawa na tayo. Binili ko lang to sa butcher sa baba namin. Buti may tinda sila. Mga Pakistano ang nagtitinda. Sa lambot niya guys, ang dali niya matanggal sa bones. Kaya hindi siya mahirap kainin. Malagkits lang sa labi to kainin, no? Comment na kayo guys kung sinong mahilig sa paa ng manok. Pantulak.
And since it's Friday night, kaya I want to treat myself. Medyo nangarag na ang lola nyo, kaya kailangan kong mag-relax. So, hindi pa ako kumakain today. Ito pa lang ang meal ko. Apart from nag-coffee ako in the morning and the scones. Ito na yung pang lunch and dinner ko. Guys, ano ang favorite nyong talaga? Favorite nyong luto ng chicken feet? Ano, barbecue, mga inihaw, adobo, ano pa ba, nilaga. Hindi ko pa natitikman yung nilaga. Pero ano kaya lasa nun, di ba? Gusto nyo bang makita mamaya yung before and after? Ayan siya ngayon. Papakita ko yung buto mamaya. Masarap. Ang sarap ng mga litid-litid. Kain tayo ng cucumber. Mga tinitignan nyo yung kuko ko guys. Madumi. Pero malinis yan. Medyo yellow lang siya kasi katatanggal ko ng nail polish. Yung manicure. Gano'n. Kung manicure tawag ng iba. Mabilis lumamig guys. Malamig kasi dito sa amin. Kaya kailangan kong madaliin. Kung ano ito. Ano to? 2 packs ng chicken feet. Kasi yung isang pack lang sana bibilin ko. Pag naluto yun, maliit lang. Siguro kalahati lang nitong plate na to. Huwag niyo akong pagtatawan ng kumakain ng chicken feet guys ha. Normal yan sa ating mga... Normal sa atin yan mga dalagang Pilipinas. Ganon. Nagdalagang Pilipina challenge pa tayo. Kaya na tayo, paano ba dalagang Pilipina? Ganon, dalagang Pilipina. Na uuso sa atin ngayon yung dalagang Pilipina eh. Sino ba nagpauso niyan, guys? Yun, guys, mama? Okay, you can have a cucumber. Kanina pa siya kumakain ng cucumber ko, guys. Marami yan kanina, inubos na niya. Paubos na. Let me try to see your face there. Matamis tong raspberry nila. Sa Sainsbury ko to binili. And try natin tong vine cherry tomatoes. Ang bango niya guys, parang fresh na fresh, parang galing sa garden lang. Isa to sa mga favorite ko na kamatis. Crunchy. Juicy. Pumuputok siya sa loob ng bunganga. Ayan guys, nagdikit-dikit na tong aking paa ng manok kasi palamig na siya. Do you want to try some chicken feet? Yan? Okay, it's alright. You're not gonna like it. Ang kulit nito. Sarap. Ito yung red wine ko. Bordeaux Superior.
From Lidl, mura lang siya. $5.99 lang. O, diba? Tapos nakarelax ka na. Mamaya, masarap na yung tulog ko niyan. Most of the time, kasama kong nagre-red wine ay my mom. Pero wala siya ngayon. Nandun siya sa kanyang work. And may pa-shoutout tayong konti mamaya sa mga ever loyal friends natin sa YouTube. Lagkit talaga sa labi, guys. Lagkit. Yung lipstick ko kanina tunaw na. Bayan. Good girl. Sama? May nakimukbang na rin sa akin. Inubos niya na yung cucumber. But that's alright. Para sa anak. You want some tomatoes? No, thank you. You can try it. It's really sweet. It's like you're eating grapes. You want to try? Na? Ang bango niya talaga, guys. Fresh na fresh. O, diba wala tayong rice? Masarap din tong coriander na ano, nasa ibabaw, pampabango. Medyo makalat lang tong kainin. Bilisan natin kainin kasi baka maubusan ng memory yung phone ko. Yung tindang paa sa baba, guys, kuripot sila eh. Tanggalin natin yung luya. Ayan na lang siya. Wala siya nung paa talaga. Pero pag sa Brixton ka bumili, talagang abot hanggang dyan yung paa niya. Sila, tingnan mo naman talagang yung, ano bang tawag dyan? Kalaykay? Talangka? Ano bang tawag dito? Sa YouTube talaga, guys, lahat kailangan mong sabihin kasi 1 second lang na hindi nagustuhan ng tao, binabash ka na. Yung parang they judge the whole life of yours. Ganon. Na parang ikaw na yung pinakamasamang tao. Ganon. Kaya we better be careful. Found your ball. Okay lang naman siguro, guys, na nandito siya. Mommy, I'm good at finding things. Kaya I know. Kamain ng chocolate. Dumi-dumi ng bunganga. Alright, of course. No. You can have some raspberries too. But It's really sweet. Try it. See, I told you. You like it? I really like. It's so sour. It's not sour. It's sweet. It's a little bit sour. Okay, you find it sour. It's alright, because you're a kid. So I love these tomatoes, really. Me too. I love you cooking them. You like me cooking these tomatoes? I never cook these tomatoes. I eat them like this. I eat the cucumbers like this. Bean bills. Mommy, Yeah. is these hands chickens? It's chicken feet. Chicken. Does chicken have hands? Chicken. Nakakatawa ng mga batang to. Chicken. Sabi, Ma'am, is this chicken hands? Parang yung pamangkin ko nun, nakita niya yung, last time nakita niya nakababad sa sink. Tapos sabi niya, Tita, what is this? Chicken hands. Sabi ko, nakakita ka na ba ng chicken na may kamay? Sabay tawa siya. Chicken hands. Wait, chicken hands. No.
By the way guys, gamit ko dito yung Rode Video Micro ko. So, let me know kung nag-improve yung quality ng volume ko. Just comment down below and let me know guys. I would appreciate it. Siya na umubos ng cucumber ko. Ang gulo niya. Let me try them. Let me smell May ibang them. maasim, may ibang matamis. Let me smell them. Alam niyo yung amoy niya, yung talagang parang bagong tubo lang sa garden na ano. Pag nagtanim kayo mga leaves ng tomatoes. Ba't ko ulit naisipan magmukbang ng ganito guys? Alam niyo kung bakit? Kasi yung balot mukbang ko, nung Monday, 100 views lang siya, 100 plus views. Tapos, after 1 week, ayun, tumaas yung views. Hanggang ngayon, as we speak, siguro ano na siya, 9K. Ngayon, so, I'm really happy about that. And thank you sa mga nanood. And thank you din sa mga nag-subscribe, guys. I really do appreciate that. And yeah, eto, tinatry ko rin ang chicken feet. Tumulong sa akin yun na pagmumukbang tong anak ko. Inubos na yung cucumber. No, cucumbers. I know, you should have told me you want more cucumber, so I just peeled the whole cucumber. But it's okay. But it's still more. Tapos may dessert ako na Portuguese tart. Maano yung ano ng vine tomato, sobrang juicy niya. I love it juicy. Yung cucumber is not juicy. Nakalahati na yung chicken feet. Gusto kong ipainit tong chicken feet. Lumamig na siya. Ang location ko kasi guys, UK. Sa mga hindi nakakaalam. And malamig talaga. Kaya mabilis lumamig yung mga pagkain. Ay! Pero masarap pa rin. Masarap pa rin ang buhay. Nag-chicken feet mukbang na ako nun guys, pero hindi ko inubos yung the whole thing. So, sinadjust ng kapatid ko, ilagay mo sa isang plate, and then ubusin mo yun. Kasi parang noon, 1 to 5 lang. Kasi ang hirap nga naman kainin ng lagkit, tapos matagal pa. Eh, madaling mapuno yung memory ng phone ko. Cheers! Dumi ng kamay ko. I mean, daliri. Medyo matatagalan tayo dito, guys. This is not crumble. Is this first for mommy, for you and me? Parang. First up. Chicken. Well, I nearly do this. That's okay. Like I nearly touch your food with my bowl. That's okay. Yan, konti na lang siya.
Iba talaga pag may bata, guys, magulo. Hindi ka makapag-concentrate. Pero okay naman, nakakatuwa naman sila, di ba? Grabe. Sana bukas gumanda na yung skin ko dito, no? Sa dami kong kinain, dami kong pimples ngayon, no? Sana naman. Ewan ko ba lately, sobrang nagbe-breakout ako. Yung skin ko. Nakaka-enjoy talaga yung kainin. Nag-enjoy din ba kayong kumain ng mga guys, buto-buto kaysa yung mga laman-laman? Sarap. Ng raspberry. Tamis. May dessert ako dito. Yan ang favorite namin dessert ngayon ng family ko. Mura lang to guys sa Lidl. 45p each. Ubus na yung raspberries natin. Ito na lang. Saka konting chicken feet. Try natin ubusin to. Para challenge ba? Pabalik-balik siya dito. Dapat pala binilang ko tong chicken feet tapos bibilangin ko kung ilan lang yung natira. Nagpupupo na yung sauce niya. Sobrang lumamig na siya. So, hindi ko na siguro ito ubusin, guys. Konti na lang naman yung natira. Siguro mga 5. Kainin ko na lang yung maraming laman-laman. Sige na, try na rin natin ubusin lahat. May na-miss ako, guys. Hindi natanggal yung kuko. Hindi ko na yung kakainin. Malapit na, guys. Ayan, guys. So, tingnan. Buo na yung sauce. Bilis lumamig. Dapat nasa kaldero pa siya. Kanina ang dali lang niya matanggal sa buto. Dahil lumamig na. Ayun, guys. Yan na. Dalawa natira. Hindi ko nabusin. Ang tigas na. Tsaka tingnan nyo, guys, oh. Buo na yung So, ito na lang ang kakainin ko. Ubus ang tomato, ubus ang raspberry, inubos ni Amber yung cucumber. Kailangan magugas ng kamay. And ito na yung mga pinagbutuhan. Yung sa ibabaw, medyo may laman-laman kasi lumamig na, mahirap na siyang anuhin. Pero sa loob, talagang buto. Kinain ko lahat. Dessert time. And drinks pa rin. And after ng video na to, might finish the whole bottle of my red wine. Me and my mom, mahilig kaming mag-red wine. Ang banding namin ay mag-wine together. Prosecco, red wine, yun. Ay, sarap nito. So creamy. And crunchy yung crust niya.
Ang sarap. Ubos yung tomatoes. By the way guys, gusto kong i-shoutout yung mga loyal friends ko. Talagang loyal sila ever since. Yan, si Celebs ko, si Ann Machas, sino pa ba? Si FS Sohail, si Sis Pamela J from Japan, and si Ashley, Walk of Life, si baby girl ko yan, and si Angie Every. Ayun, taga London din siya. So, visit their channel and subscribe also. They're really nice people. So, yun lang guys. I hope you had enjoyed watching my eating portion or my mukbang, chicken feet mukbang. Since nag-enjoy din naman akong dinibone yung mga madaming paang yun, no? So, please give me a huge thumbs up and subscribe to my channel down below. And also, click the notification bell for more videos. And see you soon!